Hello! Assalamualaikum mga kalasan! Welcome back again sa aking channel mga kalasan. So for today's video, meron na naman tayong panibagong video. So hindi na ako tabi yun mga kalasan. Magdi lang ako update ka na. Actually, mabaya ako magsalang sukul kanyo mga kalasan. Especially ang mga magpamika ko bulawan. Magsukultod kanyo as in, gabing kusog nyo magpami. Kaya, magsukol, trust, tiwala nyo ka ako. So, biyan mga kalasan, ako lang yun mag-isa and matod kita ni process. So, hindi naman talang biyaon mga kalasan. Mag-update ako kanyo, ang mga buyer ko. Yung mga, matod pa kasi nag-order ka ako mga items. So, kailangan ko i-asikaso muna para masapat in pagpa-ship ko matun pa Sambuanga, kamatoran magpamika ko di nga Sambuanga, di nga Holo, di nga Bungaw, Tawi-Tawi, di nga Basilan. So, yan, mostly kamatauran. Pero matod din sa magpamika ko DMA nila mga kalasan. Ipagpaalala mo ko lang i-deliver mga kalasan yung mga item. So yung mga kalasan, biyon ininangunta, home base lang yung business na mga kalasan, online, kalasan, jewelry, yung mga item tayo ni mga kalasan, mga bulawan. Matod pa magpangasuka ko. Bay, una yan, bulawan. Yes, mga kalasan, bulawan in Dakanganta. As in gold. Saudi gold. 18 carats, 21 carats mga kalasan. Okay? So, matod pa rin magpangasubuka ako. Pilasin lang nyo ito pinsandan. Actually, mga kalasan, mayroon ako idea bang pilasin ni sandan si mga bulawan tayo. Kaya, depende na mga pagsasandaan. Okay? Kaya, so, yan mga kalasan. Biyari lang ini ng trending. Ayan, magkasikaso ko si mga item ko. Iwan ba ko mamika ko mag-inquire. So, ipag-review ko lang yung mga item ko. Hindi pakita ko kanila actual video para at least kakita nilang quality sin bulawan ta mga kalasan. So yan mga kalasan, ininawon tabihan magsulat ako si mga orders yung mga kalasan ta. Actually magsukula pagputusok yung mga item ko be niya. Pakita ta ko ba be din ang magputos yung mga item. On siya box, on na siya free agad box pag uka mo sim box. Biya si mga ini, on na siya bulawan. Ayan, on na siya bulawan mga kalasan. Yan yung mga bulawan ta. So ibutang ta, on na kita ilunta para safe in item. Pag-uus on ako pouch. Yan. Actually mga kalasan, daran na kami nagpaparapa LBC. Daran na kami magpaparapa LBC, on na kami, dirilan na kami beini. Kaya after si mga mag-payment, kaya payment first basis kita mga kalasan, after magbayad nila, isulat ko na yung details di katan. Para at least, pagdatong pa LBC, di na kami kaunitan. I-process na lang nila dito automatic. Ayan mga kalasan. So, tcharan, ipagbutang ko na agad yung mga details nila, ngan nila, beni, para at least, ship. Before ako magpa-ship mga kalasan, i-send ko na kanila yung details na bangway na mali or okay ning contact number, one address, at least follow up, double check para wayroon problema pagdatong sin items. Kaya yung mga magpang-order ka ako mga bulon mga kalasan, pagdatong mato sin item, pagdatong mato kanila, syempre lang ko bago ka mo mag-open sin item, kailangan nyo mag-take video. Kasi haliyatan na lang inhaulian. If ever na on mga nag-order ka ko, on mga kulang hambuo ka to beni, at least cargo ko yato mga kalasan. Wala yato problema. Pero bang isa mga nag-open ka sin item mo ko nakapag-video, pag-ubus imian ko lang mo own ko lang item na syempre way video way ko kita. So di ako makayan atawa bunal ka atawa di ba? Di ta kayatan. So halyanta ni na haulihan. Kasi iwasan timbya like mag-order ka to baka malay mo imbis na buyer seller in mang-scam, buyer ni magpang-scam. Kaya halyante mga haulihan mga kalasan. Okay? So ang kasi kayo niyan tawi ala ko man na makabukasan mga beni. So ako on namika ko customer pag si customer ko yon biyaon pagkakatok-katokin pagus mataw din bininyawa sa sample, mataw din binya mga 5 pag-ubos nag-open siya biyan, way siya nag-take video, open on niya, pagsakalin item, okay na, kompleto na yan. Pag igon nin duwa. Hala, ito pa'y kulang lang niya duwa na. So, way kita chance, bukod magganti. So, hindi nang tabiaon is, before mag-open sin box, kailangan i-take video. Para at least, kaya tanta, yatin policy ko dito mga kalasan. Iwan, bang isa ba tiwala, newtud ka ko, on trust nyo ka ko, okay lang may sabi way na ka mo pag-take video pero pero mas malikat mag-take video na lang ba para at least safe, di ba? So okay mga kalasan, mato din sa bin topic ta hindi kaya magsulat na ako si mga details nila katan.
So bini pag inaon ko mga kalasan, for example, ipagbutang ko kalasahan tagos sa Palok Manila pagos contact number ko. Kaya may ta siya mga kalasan, bukod nga ko yung butang ko rin di bukod siya Faisal Sali, yung butang ko din di kalasahan kasi amoy ito yung business nga sim business amutin nga sim business ko mga kalasahan siya, kalasahan online shop. Kaya mawaya ko lang si publish na kalasahan. Misal mo patindog uno-uno mga business at racket, di pa rin niya tumalawaing kalasahan. Kumbaga, ito ng kalasahan jewelry, kalasahan production, kalasahan etc. Kalasahan pawn shop soon. Inshallah. So kalasahan talaga ito siya mga kalasahan. Kaya maglasa-lasa kita niyo. Every purchase si mga customer ta mga kalasan, katan si mga item ta bulawan, on paagad box. Yun lang, on paagad box. So ayun mga kalasan, sobrang hagard na kita. Nagkawa lang ako si mga kilo box mini. Kaya na pabawa sa LBC. Pasala di mo i-prepare mga item ta kasi mato din na mika to. Alhamdulillah, magsuko lang mga suki ko kalasan. Especially ang mga wholesaler iwan mga reseller, napaka-active to nila mga kalasan. And iwan mga kalasan, nyari pagkita ni mato na mimika to. Ayan. So magasikaso na sab kita mga kalasan. Yang andulan na kita sin LBC, ayan. Pagdilan nila na akong mga box, mga biyaini para ready na siya pagsulat ko rin para di na ako ma-hassle magsulat dito office nila kasi mga kalasahan iwan trusted na kita, trusted din kalasahan kaya papangandulan na kita pagpara na beni pagbutang ko kasi yung mga item tab bulawan kaya trusted na to sila mga kalasahan. Daran ako nagpaparama to item kanila kaya mga kalasahan ko grabing kusog yung kami bulawan kaya magsukultod kanyo hatiwala nyo kako. Magsukul to mga kalasan. Kaya baka maong plano mag-reseller at o mag-wholesale kung mamika ko, magdilda ko special per mga kalasan. So yung mga item, later ko pa ibutang kasi fill upan ko pa yung mga pag fill up ko rin yung pakipiki at syempre oda siya pag open ng hindi ang pakiutangin mga item katan. Ayun mga kalasan, ipa-deliver ta ng mga items ta, adlawin ni, and alhamdulillah magsukul to ng mga trust ni mga kalasan, more invest sa mga gold. So baka mo mami mga kalasan, mag-order lang kamo, mag-chat lang kamo kako, mag-PM lang kamo kako kalasan. Okay? So biyaon na ready na mga item ta, so ipa-ship na LBC. Inshallah mga kalasan, 5 to 6 days, dumatong na yung item niyo. Bangso pa malumukay-lukay, update niyo ako magtuya asal mga kalasan. Okay? So ayun mga kalasan, actually always kita in every week matod kita pya para mga items. So adlaw ni mga kalasan ini para ta item is actually adlaw ni na so laway kawaan tawin nami item. So ikaw na napalala move na ikaw na mga within Metro Manila da so yato na para ko kanila. So yung mga ini pa LBC mga kalasan kamatawran is denga Mindanao, denga Zamboanga, denga Basila, denga Bungaw, yung mga Zamboanga del Norte. So yun mga kalasan kita maglukay, iwan inshallah, ayaw nyo man kalupay mag-like and follow sin Facebook page ko mga kalasan, iwan, always man ka mag-update dia page ko. Magsukol, thank you for the love and full support. Love you!